Camera na. Video. Pwede naman. Ay, doon lang tara na. Doon tayo sa ano slide. Galak. Papo, ulitin namin yung video. Kasi wala muna yung ano namin. Alam mo nga. Nagpa-play pa po. Ha? Nagpa-play pa. Nag-play na. Dog! Dapat ulit. Ay, sorry. Wait lang, wait lang. Ang camera si Papo, di niya dala. Ay, si Gibi-Gibi ay hindi. Saan? Hi, Bench Doggy! Say hi! Doon tayo, Aika. Wala mag-video kasi. Hello, Papo! Hello, Papo! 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 Slide daw! Slide daw tayo sa Papo. MJ! Naka-video ka! Sabay tayo dyan. Huwag dyan, ayaw ko dyan. Guys, sabay tayo. Na! Wow! Sino magkakawa? Si MJ, hindi rin kumo. Ikaw, Bench, dun ka sa ano. Ako na lang. Ba't hindi ako makukuha? Ikaw nga magawa. Ay, hindi ko alam. Ay, Tapo, na. hindi ko alam. Tama mo. Ah, sige, go! Grupo, grupo. Ah, go! Sige, kaya mo yan. Laki-laki mo.
bawal? Oh, sige. Sige, 1, 2, 3, go! Sa red, sa pula.
sila. Naka-switch. Oh, gagalit ako meron kasi.
Ay, naman eh. Papairam din daw ako, iyan. Papairam ko. Papairam ko, wait lang. Papairam ko. Papairam ko. Wag, bigyan mo sa Ako, mama. Oh, di ba? Iano mo lang. Ah. Luwag ka namin. Sige. Kalibig ka na sa kabila. Tira ko nga yan ay. Kalapit ka din. Ate! ay. Pag-bed ba? Ayan, naka-on eh. Saan sila?